Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay ibabahagi namin sa inyo ang kwentong kapupulutan nyo ng aral at kukurot sa inyong mga puso. Halina po at sama-sama nating panoodin. Hindi pa handa si Cassandra na magkaroon ulit ng nobyo. Ngunit biglang may dumating sa hindi inaasahang tagpo, sa hindi inaasahang pagkakataon. "Excuse me, sinusundan mo ba ako?" Dinaraya ni Cassandra ang lalaking kanina pasunod ng sunod sa kanya habang naglalakad siya sa mall. Pakiramdam ni Cassandra ay pagkaganda-ganda niya. Kanina pa dahil bagong reband siya, pinagtitinginan siya ng lahat. Napasinghap si Cassandra nang mapagmasdan ang lalaking humahabol-habol sa kanya. Gwapo ito. Teka, hindi lang basta gwapo gwapong-gwapo. Maganda ang tikas nito at kay bango-bango. Pero syempre, hindi siya papahuli ng buhay. Kunwari ay tataray-tarayan pa rin. "Hindi miss, don't get me wrong. Kasi," at ilalapit sana ng lalaki ang mukha nito sa mukha niya. Nagulat si Cassandra dahil akala niya ay hahalikan siya nito. Mas naamoy pa niya ang panlalaki at mabango nitong amoy. Ngunit automatikong umangat ang kanyang palad at lumagapak sa mukha ng lalaki. Parang isang eksena sa pelikula ang mga naganap. Napahinto ang mga naglalakad sa mall. Ang mga mata ay natuon kay Cassandra at sa lalaking nakahawak sa namumula niyang pisngi. "Bastos ka, bakit mo ko hahalikan, manyakis ka." "Hindi ako manyakis miss, may ibubulong sana ako sa'yo dahil may gusto akong sabihin sa'yo." "At ano naman ang gusto mong sabihin sa'kin na Bear? Bakit? Close ba tayo para lapitan mo pa ako at bulungan mo pa ako, ha?" "Ganyan kayong mga lalaki, para-paraan. Alam ko na ang mga ganyang galawan nyo, hindi nyo ako maluloko." "Miss, huminahon ka, okay? Wala akong masamang intensyon sa'yo. Sa katunayan, nag-aalala pa nga ako sa'yo. Gusto kong sabihin sa'yo na may naupuan kang mantsa at kitang-kita ito sa puwitan mo ngayon, para katuloy tinagusan." Napamaang naman si Cassandra sa kanyang mga narinig. "Ha? Miss, may naupuan ka yatang ketchup o something na mapula." Segunda pa ng lalaki. "Oo miss, tama si kuya." Sang-ayon naman ng lady guard na kanina pa pala lumapit sa kanilang dalawa dahil sa eksenang ginawa ni Cassandra. At doon napagtanto ni Cassandra na tama nga ang lalaki. Kitang-kita ang mapulang ketchup na naupuan niya pala sa food court na kanyang tinambayan kanina bago siya umuwi. Pulang-pula naman ngayon ang magkabilang pisngi ni Cassandra dahil sa kahihiyan. Wala siyang may pantatakip sa puwitan niya. Ngunit hindi niya inaasahan ang gagawin ng lalaking nagmalasakit na nga ay nakatikim pa ng sampal mula sa kanya. Hinubad nito ang suot na sweater at inialok nitong ilagay muna sa kanyang puwitan. May kung anong kuryente ang naramdaman ni Cassandra na gumapang mula sa kanyang puwitan, patungo sa kanyang katawan, at humangga sa kanyang puso. Ang kanyang knight in shining armor. Kaya upang makabawi, inilibre niya ang lalaki sa isang coffee shop upang makapagpasalamat at makabawi rito. Ervin pala ang pangalan nito at isang telecommunication officer. "Pasensya ka na talaga kanina ha. Akala ko kasi manyakis ka." Abot langit na paghingi ng dispensa ni Cassandra kay Ervin. "Sa gwapo kong to, manyakis?" Pagbibiro ni Ervin na ikinatawa naman ni Cassandra. "Biro lang, pinapatawa lang kita." Matapos ang ilang kwentuhan ay nagpaalam na si Cassandra. Ngunit kinukuha ni Ervin ang kanyang numero ng cellphone at social media accounts. "Hoy, grabe ka naman. Liligawan mo na ba ako? Bago lang tayo magkakilala, dumadamoves ka na?" Biro ni Cassandra. "Uy, hindi ah. Paano mo masusoli sa akin ang sweater ko? Syempre, kailangan magkita uli tayo, di ba?" Nakangiting sabi ni Ervin. Ibinigay niya ang numero ng cellphone niya, pati na ang social media accounts. Habang nasa taxi siya pauwi, ay naisip ni Cassandra na naisahan siya ni Ervin. Pwede naman kasing nang inihatid na siya nito patungo sa sakayan ng taxi, sana ay isinauli na rin ito ang sweater niya, pero hindi niya ginawa dahil gusto rin niyang makipagkita rito ulit. Kinabukasan, muling nagkita sila Cassandra at Ervin. Sinauli ni Cassandra ang sweater na pinahiram sa kanya ng lalaki. Mabango na ba ito? Baka amoy puwet ito ha, biro ni Ervin. Hoy, grabe ka, nilabhan ko yan, amuyin mo pa. Hanggang sa ang pagkikita nilang iyon ay nasundan pa ng 1, 2, 3 at marami pang beses. Hanggang sa nagkapalagayan na nga ang loob nila. Niligawan ni Ervin si Cassandra. Sinagot naman niya ito at tumagal ang kanilang relasyon ng 2 taon bago magpa siyang magpakasal. Kaya napagtanto ni Cassandra na ang tunay na pag-ibig ay bigla na lang dumarating. Minsan sa hindi inaasahang tao, pagkakataon at sitwasyon. At dito na po nagtatapos ang ating kwento.